Pangako! Babalik ako! At sa puntong yun, dala ko na ang lahat ng mga kauri kong sudak at dalakit nun! Sigaw ng maninikil. Matapos nitong makapagbitaw ng mga pagbabanta, ay ang agara naman itong paglaho sa karimlan. Hinayaan na lamang ito noon ni Dario sa kadahilanang alam nilang tuluyan ng tinapos ni Lola Astring ang digmaan. Matapos maganap ang mga karumal-dumal na pangyayari, ay halos labis-labis ang pasasalamat ni Dario. Gawa ng muli na naman siyang nailigtas ni Lola Astring sa tiyak na kapahamakan. Astring, maraming salamat sa lahat ng iyong tulong ha. Hindi ko alam ang maaaring kinahantungan ng digmaang ito kung nagkataong hindi ka namin kasama. Wika ni Dario. Nang marinig ito ng kanyang asawa, ay lumapit lamang ito sa kanya at dahan-dahang hinawakan ang kanyang buhok. Hanggat buhay ako, Dario, patuloy akong magsisilbi at magliligtas sa iyo. Basta ipangako mo sa akin na ang tanging gagawin mo lamang ay para sa kabutihan at naaayon sa nais ng amang dakila. Sagot naman ni Lola Astring. Matapos sila noong makapag-usap, ay pinili nilang lapitan si Barromeo upang kausapin ng masinsinan. Sa paglapit nila Dario, doon nila nasipat ang hindi maipintang pagmumukha ni Barromeo. Ilang minuto pa ang lumipas at nagwika ito ng, Babalik sila! Babalik sila! Katapusan na nating lahat! Habang binabanggit ni Barromeo ang mga katagang yan, ay kitang-kita ni Dario ang panginginig ng buong katawan nito. Animoy ang pakiramdam noon ni Barromeo ay parang nakasalang na siya sa hanay ng mga nilalang na nalalapit na ang katapusan ng buhay. Nang masipat ito ni Dario, kalmado naman siya noong lumapit sa kanyang kaibigan upang magawa niya itong pakalmahin. Huwag mo nang isipin ang bagay na yan, Barromeo. Ang mahalaga sa ngayon, buhay ka at buhay ang mag-ina mo. Huwag kang matakot sa ating mga kalaban dahil merong Diyos na gumagabay sa lahat ng uri ng nilalang. Palagi mo nawang pakatatandaan na ang amang may likha ng lahat ay walang kinikilingan sapagkat ang kanyang pagmamahal at pag-iintindi sa buong sangkatauhan at nilalang ay walang sukat. Kahit demonyo tayo, Barromeo, ay sigurado kong mahal tayo ng Diyos Ama. Wika dito ni Dario. Habang nagsasalita siya noong mga oras na yon, ay panay naman ang pagtapik niya sa likod nito upang kahit papaano'y magawa niyang paluwagin ang naninikip na dibdib ni Barromeo. Sa pagpasok nila sa pagmamay-ari nitong pabrika, ay halos naging tuliro na ito at hindi mapakali. Animoy, nais na niya noong lisanin ang lugar na yon upang tumungo sa napakalayong lugar na kung saan makakaramdam siya ng kaligtasan. Dario, umalis na tayo dito. Mag-empake na kayo dahil bukas na bukas mismo ay luluwas tayo sa Olutanga. Huwag kayong mag-alala sa pera dahil marami akong naitabi. Natatarantang wika ni Barromeo. Nang marinig ito ni Lola Astring, ay pinili niya itong lapitan upang kumprontahin. Walang sasama dito sa'yo, Barromeo. Bakit ka naduduwag? Wala ka bang tiwala sa kakayahan namin at sa kakayahan mo? Marami tayong mahihingian dito ng tulong kung ating nanaisin. Tandaan mo, lugar na namin ang Olutanga at ipagtatanggol namin ito hanggang sa kahuli-hulihang hininga ng aming mga buhay. Wika ni Lola Astring. Kasabay ng pagwika nito ay ang agara naman niyang pagtulak kay Barromeo
na siyang naging sanhi upang bumagsak ito sa lupa. Nang akmang tatayo pa siya noon, ay biglang tinawag ni Lola Astring ang mutya ng palakol at walang pagdadalawang isip na itinarak ito sa lupang kinatatayuan ni Baromeo. Nang masipat ni Baromeo ang nagbabagang palakol ni Lola Astring, ay halos hindi na nito nagawa pang makagalaw sa kanyang kinauupuan. Habang patuloy niyang tinititigan noon ang mutya ng palakol ng babaylan, ay halos doon niya nararamdaman ang isang napakahiwagang init sa kanyang katawan na kung saan nag-aalis ng kaba sa kanyang isipan. Ilang minuto pa ang lumipas at tuluyan na ngang natauhan itong si Baromeo. Nang masipat niya noon ang kanyang mag-ina, ay dali-dali niya naman itong nilapitan upang yakapin. Alam mo, Baromeo, kahit saang lupalop ka pa magtago, masusundan at masusundan ka pa rin ng mga maninikil. Marami silang alam na lagusan, kung kaya't hindi na magiging mahirap para sa kanila ang hanapin ka. Kung ako sa'yo, mas mabuti pang manatili ka dito kasama namin. Habang wala pa ang mga maninikil, ay maghahanap ako ng tulong at paraan nang sa gayoy magawa natin silang malabanan. Wika ni Lola Astring. Kasabay ng pagwika nito ay ang agaran din naman nilang pagpapaalam sa lahi ng mga suduklon. Kinakailangan din kasi noon na matulog na si Lola Astring dahil sa hindi magiging mabuti para sa kanya at sa kanyang anak ang labis na pagpupuyat. Pagdating nila noon sa kanilang tahanan, ay ninais naman ni Daryong maghanda na ng kanilang makakain kinabukasan. Buong magdamag siya noong hindi natulog para lamang bantayan si Pilo Carpio at si Lola Astring. Sa pagsapit ng umaga, ay muli na namang naging abala ang mag-asawa. Si Lola Astring noon ay piniling bumalik na muna sa kanyang panggagamot, habang si Dario naman ay abalang-abala sa pagtatrabaho sa pabrika ni Baromeo. Sa pagbilis ng pagdaan ng mga araw, ay panay din naman ang ginagawang pagsasaliksik ni Lola Astring tungkol sa tribo ng mga maninikil. Marami na din siyang manggagamot na nilapitan noon, ngunit wala ni isa sa mga ito ang nagtangkang tulungan ang kanilang grupo. Tanging si Esing lamang ang nagawang magbigay ng kanyang mga kamay sa grupo ni Dario nang walang pagdadalawang isip. Dario, sabihin mo lang kung saan at kung kailan. Palaging nakahanda ang aking grupo upang tulungan ang babaylan at ang mga gabunan. Wika ni Esing. Nang marinig ni Dario ang sinabi nito, ay labis-labis naman ang kanyang pasasalamat sa grupo ng mga antingero. Kahit papaano, ay naging panatag na noon si Dario sa kadahilanang may iilan sa kanyang mga kakilala ang walang pagdadalawang isip na tinulungan siya. Ang mga kalahi naman noon ni Dario ay naghihintay lamang ng kanyang hudyat sa kung ano ang maaari nilang gawin sa muling paglitaw ng mga maninikil. Halos karamihan noon sa mga gabunan ay pinagbawalan na ni Daryong makisali sa digmaan dahil para sa kanya, sapat na ang mga buhay na inialay ng mga gabunang sumakabilang buhay. Ilang linggo pa noon ang lumipas at patuloy pa rin ang paghahandang ginawa nila Dario. Pinili nila noong magsanay ng sabay-sabay upang kahit papaano'y magkaroon sila ng taktika pagdating sa pisikal na pakikipagkumbate. Si Baromeo naman noon ay piniling ilabas na ang kanyang mga itinatagong lihim na karunungan na merong kalakip na peligro sa kanyang katawan. Kahit alam niyang hindi sasang-ayon ang kanyang mag-ina sa aral na kanyang gagamitin, ay pinili niya pa rin itong gawin
para lamang masiguro niya ang isang magandang kinabukasan ng kanyang mga supling. Hindi naman siya noon pinigilan nila Dario dahil sa alam ng mga ito ang paninindigang pinanghahawakan ni Baromeo. Nang malaman ng mga kasama ni Baromeo ang kanyang gagawin, ay pinili nilang ito ay kumbinsihin upang hindi na niya magawang gamitin ang lihim na karunungan ng mga suduklon. Pag-isipan niyong mabuti, Ginoong Baromeo, ang inyong gagawin. Sapagkat hindi magiging biro ang magiging balik sa iyo kapag tinangka mong gamitin ang aral na yan. Maaari mo kaming mailigtas sa kamay ng mga maninikil, ngunit hindi mo na kailanman masisilayan ang paglaki ng iyong supling at ang pagtanda ng iyong asawa. Pagkumbinse ng kasama niyang matandang suduklon. Nang marinig ito ni Baromeo, ay pinili na lamang nitong magbingi-bingihan sa lahat ng kanyang mga narinig. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang lumapit sa kanyang kinaroroonan si Dario habang nagwiwika ito ng, "Hayaan niyong pumili ng desisyon ng isang mandirigma sa kung ano ang kanyang gagawin sa paparating na digmaan. Kagaya ninyo, merong pinanghahawakang prinsipyo si Baromeo bilang pinuno ng mga suduklon. Kung hindi ninyo naiintindihan ang prinsipyong yon, ay wala kayong karapatan na siya ay pagsabihan sa kung ano ang kanyang nais na gawin." Kasabay ng pag-uwika ni Dario ay ang agaran naman niyang pagsugod kay Baromeo upang muling ipagpatuloy ang kanilang pagsasanay. Gamit-gamit nila noon ang mga kahoy na hindi kahabaan habang patuloy silang nakikipagbuno sa bawat isa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagsasanay, ay doon ibinuhos ni Dario ang kanyang nais sabihin sa kanyang kaibigan. Habang patuloy sila noong nag-uusap, ay wala namang patid ang kanilang ginagawang paglalaban. Nang makaramdam na ng labis na kapaguran noon si Dario, ay halos pinilit pa rin ito ang kanyang sarili na maabot ang limitasyon ng kanyang kakayahan. "Sabihin mo, Baromeo, nakahanda ka bang gamitin ang aral na iyong alam para sa aming kaligtasan? Kung nag-aalangan kang gamitin yan, ay mas mabuti pang ibaon mo na lang yan sa lupa. Walang saysayang sakripisyo ng isang mandirigma kung ito ay labag sa kanyang kalooban." Wika ni Dario. Nang marinig ito ni Baromeo, ay mas lalo pa nitong pinaulanan ng pag-atake ang kanyang kaibigan. Sa pagkakataong yon, wala nang nagawa ang kanilang mga kasama kung hindi panoorin sila sa kanilang ginagawa. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang napabagsak si Baromeo sa lupa nang pati rin siya ni Dario gamit-gamit ang kanyang kahoy na sandata. Hindi na nagawang makabangon noon ni Baromeo sa kadahilan ng tuluyan na siyang nadakip ni Dario. Nang matapos na ang kanilang pag-uusap, ay pinili na lamang ng pinuno ng gabunan na hayaang makapag-isip ang pinuno ng mga suduklon. Kahit wala siya noong ideya sa itinatagong lihim na karunungan, ay sigurado siyang makakatulong yon ng malaki. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, ay ang paghinto naman ng kanilang pagsasanay dahil sa pagdating nila Lola Astring. Si Lola Astring kasi noon ang pansamantalang namumuno sa kanilang angkan sa kadahilan ng tanging ito lamang ang may kakayahan na makipagsabayan sa isang maninigil. "Dario, sabihan mo ang iyong mga kasama na may pulong tayo maya-maya. Nakahanap na ako ng taong makakatulong sa atin. Ngunit masyado itong malayo sa ating lugar." Wika ni Lola Astring. Nang marinig ito ng kanyang asawa, ay dali-dali rin naman itong ipinagsabi ang sinabi ni Lola Astring sa kanya.
Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nag-umpisa ang kanilang pagpupulong. Lahat ng makikisali noon sa digmaan ay maiging nakikinig sa bawat salitang binibitawan ng babaylan. Sa kasagsagan ng pagsasalita noon ni Lola Astring, ay bigla naman itong natigilan nang dumating ang pangkat ni Eseng na punong-puno ng karga sa kanilang buong katawan. Kinang babaylan, narito na ho kami. Bungad na wika ni Eseng. Masaya ako sa pagpunta ninyo, Eseng. O siya, lumapit na kayo dito at nang makasabay na kayo sa aming ginagawang pulong. Sagot naman ni Lola Astring. Nang marinig ni Eseng ang sinabi ng babaylan, ay dali-dali rin naman itong lumapit sa mesang kanilang pinagpupulungan. Mga kasama, alam niyo naman siguro kung gaano kapanganib ang mga maninikil. Malamang yun ang unang pagkakataon yung sila ay masilayan, kung kaya't nag-iwan ito sa inyong mga puso ng labis na pagkatakot. Pero sinasabi ko sa inyo, hindi pa yon ang buong kakayahan ng isang maninikil. Ang pagpatay ko sa isang uri nito ay nagkataon lamang dahil sa hindi niya nagawang seryosohin ang aming laban. Kung maaaring sineryoso ko ng nilalang na yon, ay sigurado kung lahat tayo ngayong oras na ito ay kasalukuyang pinaglalamayan ng mga naiwan nating mahal sa buhay. Hindi ko sinasabi to para mas lalo pang dagdagan ng mga takot na nararamdaman ninyo. Bagusay, inilalahad ko ito upang maging handa kayo sa lahat ng posibilidad na maaaring mangyari. Sa ngayon, ang tanging pag-asa na lamang natin ay ang batang anghel na nasa Iloilo. Kung magagawa natin itong tawagin, sigurado kung tayo ay maliligtas. Ngunit kung bigo tayong matawag ito sa ating lugar, ay malamang yun na ang katapusan natin. Paliwanag ni Lola Astring. Dagdag pa nito, na bukod sa batang taga Iloilo, ay marami pa siyang tinawag na mga engkanto na kanilang makakasama sa pakikipaglaban. May naanyayahan na din siyang isang antingerong nanggaling pa sa malayong lupain na meron ring kakayahang makapaglakbay sa iba't ibang uri ng dimensyon at panahon. Inaasahan ni Lola Astring ang pagdating ng antingero mamayang gabi dahil sa yon ang naging pangako nito sa kanya. Sa pagpapatuloy ng kanilang usapin, ay ibinili ni Lola Astring ang pagdistansya nila sa paparating na antingero. Masyado kasing marahas ang agimat nito, gawa ng nanggaling mismo ang agimat nitong taglay sa anghel na nasa kanang kamay ng Ama. Ayon pa kay Lola Astring, na sa pamamagitan ng pagtitig ng demonyo sa krus nitong tangan-tangan, ay maaari nang masunog ang kanilang kaluluwa na siyang magsisilbing kanilang pinakahuling kamatayan. Naniniwala kasi noon ang mga babaylan na ang mga kaluluwang nasa gitna ng langit at impyerno ay binibigyan ng pagkakataon ng Ama na makabalik sa mundo ng mga tao upang magawa nilang maging mabuti sa kanilang sarili at kapwa. Kapag nakita ng Diyos na namatay ang isang mabuting tao sa hindi kaaya-ayang pangyayari, ay binibigyan niya ito ng pagkakataong muling mabuhay upang maipagpatuloy ang kanyang naging mabuting gawain. Ang mga masasamang tao namang namatay sa mga hindi kaaya-ayang pangyayari ay agara naman itong hinahatulan ng mga anghel na siyang magdadala ng kani-kanilang mga kaluluwa sa lugar ng dagat-dagatang apoy. Doon na sila naninirahan ng walang hanggan at patuloy na maghihirap at magnanangis sa bawat segundong dumaraan. Nang marinig ni Dario ang sinabi ng kanyang asawa, ay halos naging palaisipan para sa kanila ang inimbitahan nitong isang misteryosong antingero.
Sa pagsapit noon ng 6:00 ng hapon, ay biglang nakasilay sila Dario sa labas ng pabrika ng isang binatilyong walang kahit anong dala maliban sa tungkod niya. Nang masilayan ni Lola Astring ang lalaking yon, ay bigla itong lumapit at nagwika ng, "Masaya ako't pinaunlakan mo ang aking kahilingan, Inko. Nga pala, ito ang asawa ko, si Dario. Isang gabunang nangangalaga ng kapayapaan dito sa aming baryo." Kasabay ng pagwika noon ni Lola Astring ay ang pagngisi naman ni Inko habang nakatitig ito kay Dario. Sa pagsilay ng gabunan sa lalaki ay halos hindi niya magawang maintindihan kung papaano ito naging isang antingero. Halos napakalayo kasi ng kanilang itsura noon ni Eseng. Gawa ng para lamang itong nakabihis ng isang ordinaryong tao. Nang maramdaman ni Inko ang pagdududa sa kanya ni Dario, ay nagwika naman ito ng, "Huwag kang papabulag sa pisikal mong nakikita. Dahil yan ang pinakamaling pamamaraan upang husgahan ang isang nilalang." Matapos makapagwika ni Inko kay Dario, ay ngumiti lang naman ito habang dahan-dahang isinisilid ang kanyang mga kamay sa kanyang bulsa. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nakaramdam si Dario ng labis na pagkahilo na parabang napakabilis ng pag-ikot ng mundo. Nang inilabas ni Inko ang kanyang kamay sa kanyang bulsa, ay agaran din namang naglaho ang kakaibang pakiramdam ng gabunan. Matapos makapag-usap ni Inko at ni Astring, ay isa-isa din naman itong ipinakilala ang kaanib ng samahan ni Eseng. Sa pagpapatuloy ng pagsilay ni Dario sa binatang yon, ay doon niya napansin ang napakaamong pagmumukha nito na parabang hindi nito kayang gumawa ng masama sa kanyang kapwa. Sa pagtitig ni Dario sa mukha ni Inko, doon niya naramdaman ang napakayapang presensya na bumabalot sa katawan nito. Dahil sa kakaibang naramdaman noon ni Dario, ay doon niya napagtanto na hindi basta-bastang antingero itong si Inko. Alam niyang dekalibre din ang kakayahang taglay nito na siyang inaasam niyang makita sa oras ng digmaan. Sa pagsapit ng 9:00 ng gabi noong mismong araw, ay halos naging normal naman ang buong paligid. Walang lumitaw noon na pangkat ng maninikil, kung kaya't naging payapa naman ang pagdaan ng gabing yon. Okay, grabe, sobrang angas. Para sa mga new listener ko, alam ko hindi nyo kilala si Inko. Pero para sa mga OG ko tsaka matagal ko ng listener mula pa kay Mamang Tatay Dadoy, kilalang kilala nyo si Inko. Sunod kagad natin yung 27. Excited na akong makita or excited na akong marinig ninyo kung anong gagawin neto ni Maestro Inko. Yun lang. Salamat.